Ito, Sunshine wa, ibon gawaray Dakar. So, mga pangita na mo ang hospital. No, kay naglain daw yung naong. So, 1 week na siya na naay lagnat. So, gid ipa-check up. So, feel na mo, hapit na may masaag. So, nangutan na may kung saan yung hospital. At sabi niya, dyan lang, diretso kayo. Tapos, liko pa kanan. So, sabay Tagalog sa liko. Liko nga. Liko ba? Parang hindi na tumao. Ay. Excuse kuya. Pwede ba magtanong? Saan po yung cost ng thank you po. Feel ko dun sa kabila. Hindi na siguro. Yung man si ate, nga maliko daw. Sige sa kuan. Hindi, dalawa daw kasi yung pakanan. Sayon. Hindi ko na... Ay! Yan, hindi yan. Color blue. Ha? Wala hospital dito. So, balik tayo. Pero jud na ay gamen. Jud na ay. Katulki kong ilong ay. Ano ka? Kung bugas sa di kayo. Murag ipot na kay siya, no? Ay, nagato naman to dito. Ito? Ulam mga tupuno eh. Pagkato, uy. Wala ka. Katong nag... Ay, wala din, no? Ano mga tupuno. Sabas kami yun. So, mato guys. Pangitaon sana mo ang hospital. Hi, Nick! Ayo! Ano guys? So, naami karon sa Gomamela Street. Bot, kung mabasa-basa ako ang gamanan ng cellphone. Gamay siya nga dalan, pero dagan siya o mga tricycle na nag-aagi. Nata sa Kumembo karon. So, ay! Familiar diri ay. Magkakaagin ako diri. Karon. No! Kapit kasangit ako kayo. Gamay kayo ang dalan pero wasya kayo ang mga tricycle, mga palagan. Kasi palengke. Ay, feel na ko. Mauna ni. Yun. At nakita din namin mga kaibigan. Yun, may pharmacy, medical clinic. Ito na po. O din na. Sabi ni paring Jeffrey, classmate nila, Maring Sunshine. Sabi niya, dito daw, Cosmac. Cosmac po pangalan dito. Yun yung view-in. Doon ako medical clinic ko. Doon na guys, medical clinic. Pwede rin. Kano? Gets. Ba, kulang ako foam na. Nai-foam na. Nangkulong. Ay, kalami sa hangin. Murag ako lang. Bensan. Di ba sa Mindanao man na? Bensan? Kung naay dagang tuna. Laglayan na gila yung mga nangyat. O, dito sa open. May open na. Pare. Kudak ko. Dagan mo kudak clinic niya. So, guys. Kung pa-check up. Uy, huli na lang tayo. So, guys, abot kami sa hospital. Sunod kami.
Di dito mao ang nasudlan. Asa di ay? Tapi man daw. Sabi, dito. Dito sa Escarlata Street. Bakit? Ano pala doon? Hospital naman doon. Ha? Hindi pala may clinic sa mga hospital. Ito, sabi. Dito. Ano pala sabi mo? Siguro Pilipino. Dali lang. Anak ko doon. PWN, senior citizen only. Yellow card. Tigulang na ka pero wala pa mga senior citizen. Pharmacy na. Dara. Hospital ng Makati Emergency. So, medyo daghan dahil siya tao. Tara. Nagulang na. Sis Chip, magpapacheck up po sana kami. Saan po kami? Sino pa ba paano? So, may lagnat ko. May lagyan siya. Tama na nakita. Wala pa. Kulang nyo dyan. Diyan, may upakan ka namin may upo dyan. Ay, so kuhan pa rin. Pila po dito? Upo yan, may puan dyan. Pagkasaya mo. Ano tayo? Para may iba. Pila. Guys, natulbaan na siya. Fracture na kita yung mga doktor. So, shock may kayo medyo busy day kayo lang hospital diri. Di pareha sa ato ano nga talag sa unra ang tao. Diri kay murag daghan-daghan gid diri. Ano nangyari? Yung lagnat ko po, 1 week. Tapos kahapon. Sa OPD po, pero hindi po na kami. Natod ka na? 27. Kapan mandoni? Nagpin, nagpin dala. Daw. Bawal mo bukas. Oo. Sabihin mo na lang na Ayun. parang kami. Dito may mga balkan po tayo. Guys, masabtan ko. Dok. 90 over pila ka? Dugo na mo? 120 over 70? Wala. Normal yung mga biro ko sa sili ko bula-bula. Go, kita na makdo. Ah, okay.
Na Osmac di ay. Na-realize na ko ba? Cosmac ang akong pangdungog sa giingon sa akong classmate. God, Jeffrey. Suday. Osmac. Buntog lang yan atong driver. Hindi ko familiar dyan. Osmac pala. Hospital ng Makati. Cosmac. So, mo to guys. Mana og pa-check up. Wala pa di ay. Pa di ay nga magpa-laboratory. And gipapangita ni lain nga clinic kay mahal daw kuno dira sa Osmac kung magpa-laboratory ka. So, naami na ang ganina nga namin na ang ganina na medical clinic. And try na mo dito. So, babush.